Ha? Akala ko kinuha mo na. Hindi mo na-receive chat ko? Hindi. Bakit? Iniwanan ko kasi offline doon. Ay, hindi si Rabbit yun. Oo nga, pero ano daw pa binalikan ulit? Bibigay ba yun sa akin? Oo, sabihin mo kapatid kita. Ayun guys, good morning. Ito yung ano namin kagabi. Siguro isang piraso lang yung nagalaw namin dito. Yung buffalo wings, sinuwi ko na lang. And then, spam, burger patty, pancit canton. Ayun, kasi magano daw ito eh. Trick or treat. So, ayan. Kailangan bago mag 10 a.m. Sali ba si Bilab? Ayaw mo? Ako naman magdadala eh. Gusto mo ba? Nga ayaw din nila. Sira lang ipin. O, si Chris lang talaga makulit. Sabi ko nga pas na muna ngayon at masakit nga lalamunan ko. Ayaw niya. So, sige, gugora kami. Kain na lang ako ng shin ramen para matanggal yung sakit na lalamunan. Kain na kayo. Kuha na ng ano. Big boy na kayo. Kuha na kayo ng plato dyan. Kuha ng ano. Ito, kanin. Dahan-dahan sa kanin ha. Careful lang. Baka maano. Dala, Chris. May ano mo. Ganyan nga rin ako pag sa probinsya ako, nagkukuha sarili ako ng... Oo, dahan-dahan ha. Baka... Yan. O, yung mga mauubos nyo lang, tapos bumalik na lang para hindi sayang. Good morning! Andiyan na si Chris guys. Nagde-trick or treat na. Hindi talaga napigilan. Very simple lang yung ano niya. As usual, yung skull pa rin yung ano niya, yung face paint niya. Ayun, sabi ko upo lang ako dito sa ano, sa Starbucks. Habang nag-iikot siya. Huwag lang siya kakong lalayo. Sakat ng ano ulo ko eh. Parating naman si Daddy eh. Ipahanap ko na lang. Tsaka tayo guys. Wala sila something na may ano, na may ginger. So mint blend. mint blend na lang. And then chocolate chip for baby. Coffee for daddy. And donut. And bumili ako ng donut. Ayan. Habang inaantay ko yung nagtitrick or treat. Magugutom yun eh. Sinabi mo ba dito ulit tayo mag-aantay? Punta, pag sa ano kaya, samahan mo siya sa kabilang, ano naman. Hanggang doon sa kabila. Sa may activity hall, activity center. Madami pang mga store doon eh. Na? Dito lang din ako mag-aantay, ha? Hindi ako maglalakad eh. Kain tayo. Nauhaw. Andito yung makeup niya. Dala ko. Kasi kapyan? Dito, cellphone. Okay na yan. Buburain din naman mamaya eh. Yan, nauhaw. Baga kami guys, ano, pumunta. Mga 10 a.m. dito na kami. Kasi nga, kapag kahapon ha, alas wala na rin mga candy, mga store, mga butik-butik. So, baga kami, para 12, pwede na kami umuwi. Kasi sabi ni Daddy, manood daw kami ng sine, banding namin. Sabi ko sa'yo, yung ano... Yung... Ayan o, ayan kasi ginaya niya. yung... Pinapahid na sa mga natin pag yung ko sa sikip-sikip, hindi napalata natin. Peel off. Ay, oo nga eh. Ayan mo na, next ano na lang din. Kaya gananak, may ano na ko. Lagi kaya pa sabot mo binili yun. Yung gusto ko magkanin. Kali na agad? Ito na muna. Hindi na ako nagkanin eh. Para Nagkanin ka kaya, nag-breakfast tayong kanin. Madilaw yung ano mo, yung tit mo. para hindi ka antokin. Uy, pizzahan. Hindi naman kanin yun ah. Ano naman kanin ka na? Anime ka. Pick-upan mo ba? Hindi ko yata nadala yung maliit. Nadala ko ba yung maliit, anak? Mukhang hindi eh.
Ay, ito. Ito. Wag na, okay na yan. Buburay lang naman eh. Mamaya, hulas na yan eh. Ano ginamit niya dito? Ito? Oo, pareho. Ayan o, puti tsaka ano. Ito yun. Okay na yan, daddy. Yung iba nga, hindi hindi naka-costume. Dala-dala lang na basket eh. Go na. Asan siya? Alin? Yung bro. Asan na bunga anak yung gayahan mo? So doon ito magkanin. Bilang kita sa ano? Sa Jollibee, gusto ba? Hindi. Burger steak yung malaki. Or yung kung kaya yung dalawang. Nagutom agad si Skull. O sige, bibilan ko lang. Dito ka muna kay daddy mo. Paayos mo yung ano mo. Ayan o. Ay. Ha? Ang cute naman. Next year, ganyan na sila. Ching-ching. Naglalakad na yun. Sama ko na yun sa 3-4-3. Ang cute nila. Bilang ko lang si Chris ng Jollibee daw. Naku, ang tatay. Talagang niretouch pa yung anak niya. Ano yan, daddy? Binura mo? Ah? Binura mo? Okay naman ah. Kasi nga, binura mo na. Hindi natatalaban talaga yan. Okay na yan. Masasaktan na yung anak mo eh. Kain na kayo. Sabi ko kasi sa kanya kanina, huwag na kami mag-incorporate. Bibila ko na lang siya ng mga candy. Kasi siya pumunta pa rin dito. Hindi naman para sa candy ko. Siguro for fun. Alam niyo na. Bagay. Na rin kasi si Inday nagle-labor na ngayon. So yun, anytime lalabas na yun si bukas. Sabi ko i-text ako kapag nagpa-admit na sa hospital eh. Ito na yung burger steak nyo. Okay na yan, daddy. Masyado ng messy, nakaputi ka pa naman. Kaya na ay yung ko malamig na. Hindi mo tinakpan. Finish na. Nood kaming movie, guys. Doctor Strange. Ayan. Itong water, daddy. Hey guys, we're home na. Nasa baba si Chris sa kwarto ni Dayan. Katit talaga nalaman ako, grabe. Hello, KitKat. Hello, KitKat. Hello. Sweet naman. Ay, may umepal. Ako nagalit yung nanay. Sasano siya, siguro tinanong. Hi, Miggy. Miggy. Ayan, nagsunudan sila. Pagkatating namin. Sakit na lalamunan ko, guys. Ang kati-kati. Sa ano to? Sa Yema to eh. Ito lang yung kirain ko nung kahapon, nung umaga. Sarap-sarap kasi. Or, hindi umaga. Yung bago kahapon, nung isang araw. Alam niyo naman kapag sabi ko na to before, kaya hindi ako masyadong mahilig sa matamis kasi nga, mabilis ko lalamunan ko. Inuubo ako. So, yun. Yung binili ko sa bata, sa SM Manila, ayun, nilantakan ko. Ang sarap kasi, kahit malilinggit, di ba sabi ko, ang liit naman, ang onti naman ng yemo, pero ang sarap, ang dami kasing mani. Yun ang gusto ko sa yema, madaming mani. Ay! Grabe magselos, tinawawaman tuloy yung KitKat. Grutinabad ka. Baby yun, baby. Wawa man. Sige, wawa man tuloy yung KitKat, natakot. Wawa man, ay. Ito naman isa, kinakalabit na ako. Pasensya na kayo, guys. Ang daming eh. Diyan na tuloy yung KitKat ko. Tama. Jesus ko talaga nagpapayakap. Kaloka, guys. Pagpasensya nyo lang. Medyo na No, Maggie, no.
yung pag-uusap natin. Tignan mo, nagpakarga na, oh. Kala mo, bebe pa. Bebe ka ba? Bebe ka ba? Bebe ka ba? Hello, KitKat! So, ayun nga guys, ano. Kaya makatilala muna ko. Dahil sa yema nung bata. So, yun. Uminom na nga ako ng ano eh. Hindi pala uminom. Kumain ako ng chicharon. Yung may ano. Yung may suka. Inihigop ko yung suka para, di ba, matanggal yung kati-kati. So, mamaya bago matulog, mag-ano siguro ako. Gagawin ko candy yung ginger. Ayun, kasi pantanggal ko talaga. Effective yun. Hilo mo ko dyan, ah. So, yun. And then, eto, ina-upload ko pa lang yung vlog nung isang araw. Tapos, kino-convert ko yung vlog naman kahapon. Uploaded na yung vlog ni Joy. Tapos ako, kino-convert ko pa lang. So, yun lang. And then, ano ba to? Update kay Inday. Pinauwi daw siya ulit. Pumunta na siya kanina doon sa, sa OB ni Mama. Kasi nga, yun sa pinanganakan ni Mika sa Pasagen is under maintenance daw. So, inaano sila sa Wednesday pa. Lunes pa lang ngayon, di ba? Kaya yan, nag-labor na si Inday. Iyak na nang iyak. Kuskus na kuskus. Patuwan-tuwad na sa sakit. Hindi niya na alam yung gagawin. So, ayun sabi nga namin, kapag di na talaga kinaya, is tumakbo na sa dito sa San Juan de Dios. Tapos sabi din kasi ng nung OB nga ni Mama, is isi-CS si Dayan. Mukhang yun. Kainis kahit di naman pwedeng isi-CS, di ba? Katulad nung si Mika, parang minamadali niya yan. Pwede na yan. I-CS na natin niya. Parang gano'n. Bakit naman pa umunahan yung ano? Di ba? Yung may katawan. Kaya yun. Isi-CS daw bukas si Dayan. Ayaw naman magpa-CS ni Dayan kasi nga, di ba? Ang hirap lalong makarecover nun kapag ka-CS ka. So, ayun, sabi ko, itakbo na agad sa San Juan. Anyway, guys, ayun. And then, din na tumuloy dito si Daddy kasi nga, pagod na rin. Kasi anong oras hindi kami nakauwi kahapon yun. And then, tomorrow is All Saints Day. Tama ba? Kasi 2 naman yung All Souls Day dapat, diba? So, yun. Bisita sa mga yumao nating kamag-anak. Kaso kami is nasa Bicol. So, wala, dito lang kami. And then, by November 2, kami pupunta sa Marikina. Kaya Ate Winnie, tsaka sa kuya ni Froggy. Ayun, 2 kapatid niya kasi guys, yung namatay na, yung panganay nila, tapos yung sumunod sa kanya. Kaya, na lang sila. Sila na lang ng bunso nila yung natitira. Tapos yung bunso naman nasa Barain nga, di namin alam kung kailan uuwi yun. Kaya yun, si Frog yun nandun sa Pasig para mag-alaga sa parents nila. So yun lang guys, nagkwento na ako. And gusto kong i-end agad tong vlog ngayon na kasi masakit ang ulo ko dahil dito mainit. Sobrang init talaga sa labas. And then, ayun, sa loob ng mall, malamig. Tapos paglabas nyo, pagpauwi, sa biyahe, mainit. Tapos pagdating naman dito sa bahay, malamig ulit. So parang yun, sinisipon na ako. Malapit na. Bahing na ako ng bahing. Kaya yun lang, end ko na to para ma-edit ko na rin. Yan. See you na lang tomorrow. Try ko mag-vlog tomorrow para sa inyo. Sana mga anak na bukas si Dayan. Kaso, ang naman, November 1. So, yun lang guys. See you tomorrow. Good night. Bakit ko ba lagi sasabing we? Oh, si we! Kasi may mga kasama ako, we! Andito si Gruting kong mahal. Ay, 6 minutes na yung vlog ko. Andito si KitKat na inawin ng kanyang papa. Ikaw, papa, bad ka. Ba't mo niaaway si KitKat? And then, ayun si Maggie na very madumi na yung kanyang sapin dyan. Papalitan ko na. And then, who else? Andito si Conan. Conan, ang dusing mo na. Pero, na siya guys. Yung kaya ma-black na yung niya is magaling na yan. So, yun. Nag-ano na ulit yung fur niya. Tapos si Tippy Boy. Tippy Boy! Tippy Boy! Tippy Boy! Tippy Boy! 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 Ay, si Maggie Girl. Maggie Girl. Maggie Girl. Girl. Ang Maggie Girl. Ang Maggie Girl. Ang Maggie Girl. Girl. KitKat! KitKat! 3 dun, di ba kababae, no? Ay, update pala guys sa Marikina, sa Riverbank. So, ayun, i-text ko na lang yung
tawag dito, yung organizer. Ayun, tapos magbabayad na ako. Meron pala siya, may deposit siya na 25k. Tapos, ano naman, magagamit mo naman yun upon, ay yung sa natitirang araw ng bazaar. So, yun. So, daily ata, nasa 1k plus. So, okay na rin, diba? Kasi, daily ba? So, ilang, hanggang January pa sila eh. So, matagal pa. Nasa 30k. Pero, nasa 30k isang buwan, araw-araw. O, pwede na, no? Kasi sa Trendsetters, lang eh, 20k, 3 days lang, diba? So, pwede na yun, bongacious na yun. Tapos, madami din naman naghahanap eh, kaya, ayun, and then, nakahanap na rin ako ng tindera doon. Yung sa pinsan ko, kasi taga doon sila, may kakilala daw sila. So, sabi ko, kakausapin ko na lang para magkano kami sa sahod nga. So, yun. And then, magpe-prepare na naman ako, guys, ng pang-stock to. Oh my God! Malapit na mga bazaar ka. Nga pa rin ako. Wala pa yung mga supply ko. Ayun, guys. Magbabay na nga ako. Kanina pa ako nagsasabing babay. Dito pa rin ako. Bye! Bye, Groot. Bye, Groot. Bye. Oy, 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 oy. Oh, pogi, oh. Pogi, oh. Pogi, oh. Oh.